Magandang araw! Ngayon ay gagawa tayo ng suman kamoteng kahoy. Ang mga sangkap na ating gagamitin ay dahon ng saging, 1 cup ng coconut milk, 3/4 cup ng brown sugar, at 4 cups ng pinigang grated cassava. Hugasan at painitin ang mga dahon ng saging para hindi ito masira o mapunit mamaya kapag ipinambabalot na. Next natin gagawin ay paghahaluin natin ang cassava, coconut milk at brown sugar. Tandaan na maaari niyong i-adjust ang asukal sa kung gaano katamis ang gusto nyo. At highly recommended na gumamit kayo ng fresh cassava dahil firm ito kapag naluto. Pero dahil madalang ito sa lugar ko, ang gamit ko ngayon ay frozen cassava. Pagkatapos mahalo ng mabuti, ay huhulman na natin at ibabalot ang cassava mixture gamit ang ating dahon ng saging na pinainit kanina. Ulitin lamang ang step na ito hanggang sa maubos ang ating cassava mixture. Gamit ang mga natirang dahon ng saging ay pinantali ko ito at ipinagdikit sa dalawang suman. I-steam lamang natin ito ng around 50 to 70 minutes. After 70 minutes ay luto na ang ating sumang kamoteng kahoy. Sa batch na ito ay nakagawa ako ng 12 na may katamtamang sukat. I hope na enjoy nyo ang video ito at don't forget to like, subscribe, and share. Salamat!